pag-asa pa makakita sa kaibigan mo. Basta, bili mo lang itong setup to. Narinig ko yun, Deng. Malaki pa akong pag-asa. Morning guys, so meron naman akong babahagi sa inyo ngayong araw ng tutorial tungkol sa motorcycle alarm system, kung paano ito ikakabit sa ating motor sa barako. So guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ito ikakabit. So meron tayong ilang wire sa alarm system. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 wire sa guys. Paano ito ikakabit? Lalagyan natin sa wiring niya, no? Ikapit ito. Yung dalawang dilaw guys ay ito ay tinatap natin sa signal light, dalawang dilaw. So kahit magbaliktaran ito guys, okay lang. So itong orange natin, ito ay sa accessories wire. Sa accessories wire, orange. Tapos meron tayong red. Ang red natin ay sa positive ng battery guys, ilalagay. Tapos yung black, ilalagay natin ang black sa body ground ng motor guys. Tapos ang blue, ilalagay natin sa starter ng motor guys, starter. Tapos yung gray, ilalagay natin sa passer or CDI ng motor guys. So ipapakita ko sa inyo kung saan ito ikakabit. Cut mo tayo. So guys, ito na yung yellow natin ay sa signal light. Dito sa guys nakalagay sa yung wire natin na gray. Gray guys, gray. Yung isang signal light. So yung isang dilaw pa guys na signal light, ilalagay natin sa kulay green. Green guys, dalawa yan guys, puro signal light, left and right. So kahit magkabaliktaran yan guys, okay lang. Tapos yung blue natin, ilalagay natin sa black and red. Yan guys, black and red. Yan natin ilalagay sa black and red. Ito po yun guys ang starter ng barako. Yan. Tapos sa red naman, ilalagay natin sa wire ng motor ay white. Ito po yun guys yung positive ng battery ng barako guys. Tapos yung black natin guys, ilalagay natin sa yellow black sa barako guys. Yellow black. Ito naman ay ground ng barako, ground. Sa ground to guys. Tapos yung orange natin guys ay ilalagay naman natin sa accessories ng motor dito sa brown. Yan, brown. Sa accessories to guys ng motor. Yan. Tapos yung ating naman na gray ay sa passer or sa dito naman natin ilalagay sa CDI ng motor sa kulay green guys. Yan. Kulay green na wire sa CDI. Diyan ilalagay guys ang gray. Ito po yung kill switch ng ating barako, kill switch. So guys, i-cut natin. Ito naman yung pink guys ay kasamahan lang to ng gray. So wag na natin to ikabit dahil isa lang naman sila ng connection. So ang gagawin natin, itali na lang natin dito. Wag na natin to ikabit guys yung pink na wire. Cut na natin. Okay. Babalik na natin guys yung wiring. Babalutan na natin siya. So, ito na guys, kakabit ko na yung alarm natin. So, dito ko na sa gigit nilagay yung ating. So guys, ito na. Dito ko na nilagay yung ating alarm. Ito yung wiring niya, no. Hindi ko pa siya nababalutan ng electrical tape. Naubusan tayo ng electrical tape. Yan. Ito yung pinaka-alarm guys. Okay. So, I hope guys na may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. So guys, thank you for watching.